maliligo tayo, chinelas lang yung nakalagay. Sakit sa payan. Palagay mo na lang. Palagay mo na. What? Are you crazy? Talon rin. Una ko to. Grabe. Talon. Tarong kapit. Ay, rin ako. Daming ano, parang dalamay. Yung alien na nakita ko na. Kaya palaka. Palaka. Ito ko yung sabaw. Ren. Suso. Ay, oo. Oo. Sarap yan. Sabaw to. Suso to, hindi to yung Oo. mga... Malinis yan. Ayun na, ayun na. Oh. Sanjay. Sama po ako. Hi sir. Taga rito po kayo? Yes. We're living here. We're living in here. Okay. Papanoorin ko sa TV ko to. Upload ko to eh. Oh, kaya na, tubig! Nagalit na. Pare, di safe maligo dito. Pare, di safe maligo dito. Oo. Kaya doon, sa dulo doon, mababaw na. Dito mahirap dito. Pare, nagbayad ba? Nagbayad kanina? Bayad? Ha? Nagbayad? Binalik. Binalik? Nahiya. Ayaw ko maligo dito. Ayaw ko. Picture na lang. Pel, huwag tayo maligo dito, Pel. Huwag tayo maligo dito. Mas maganda pa maligo sa BR eh. Sa atin, malapit sa atin. Hindi na maligo natin. Dulo na kayo. Nasa ako Si Rain, excited, naligo na. Kaya, Rain. Tara. Yo. Tara na. Huwag tayo maligo. Ayaw ko dito. Delikado. Lakas eh.